Hello mga dear friends! Welcome back to my channel. Para sa atong leksyon ron, atong tun-an unsay saktong structure sa verb kung gamit ang if clause or other subordinating clause for the future. Butangan ba siya og future word sama sa will? Mao ni ang pangutana unsay sakto gyud. If I will do or if I do. Ato ning mahibaw-an ani nga video. Let's go! Ang sakto gyud nga structure kung mogamit ang conjunctions nga if, when, before, after, unsa pa, dili butangan og will. Present simple form ang gamiton. If I do, when I do, before I do, after I do. Applicable ni siya sa uban pang mga conjunctions nga makahatag og future meaning. Sama sa when, if, before, after, while, as soon as, or until. Kaning mga conjunctions, magamit din nato pag mag-move na taong subordinating clause for the future. Kaning subordinating clause, mura ni siya og sentence og dagway nga ang subject nya napoy verb pero dili ni siya mahimong complete sentence. Mag-need ni siya og main clause para ma-complete iyang meaning. Mao ni ang gitawag na dayon nato og complex sentence. So sa ingon ani nga sentence nga future and meaning, ang future structure katong main clause ra jud. Ang subordinating clause, mugamit lang siya og present simple form. Pareha ani, when I go to church. Simple form in the present tense, go. If she goes to the mall, she singular, so goes, singular form sa present na simple tense. Before you leave, after you wash, while I am, as soon as my sister arrives, until you come. Dili ta maingon og when I will go, when she will go, when you will leave, or before I will leave, after you will wash, while I will be, as soon as my sister will arrive, until you will come back. Dili ta butang og future model nga will. Pang main clause ra to siya. Sige, para mas masabtan, tanaw nato ning pattern. Right. Kani siya nga structure for the future good. Ang iyahang sentence nga form nga gigamit mo na gitawag nato og complex sentence na main clause nga napoy subordinating clause nga partner. Sa main clause, tawagon ko na siya og independent clause niya. Si subordinating clause, ginatawag ko na siya og dependent clause. So, ang iyang pattern, sa main clause, naagi na siya subject, kay clause man. Subject niya, verb niya. Depende sa verb, kung transitive or intransitive na siya object. So, ang verb niya sa main clause, for the future, na ay will, niya, followed by base form of the verb. Para an example, subject I, niya si will, niya si offer, ang base form sa verb. I will offer this money. Ang subordinating clause would nato, magamit ang subordinating conjunction plus subject plus verb. Depende sa verb kung transitive or intransitive na siya object. So, ang pattern sa verb, after ni subject, simple form lagi siya sa present tense. Ani? When I go to church on Sunday. So, kaning when I go to church on Sunday, subordinating conjunction niya when, niya ang iyahang verb present simple si go. Sige, akong tanawon og maayo. When I go to church on Sunday, I will offer this money. Sa future, ang meaning niya, inigabot pa sa Domingo, ihalag ang kwarta. Unya, ang future word nga will, tuwa sa main clause, I will offer. Wala siya sa when. Di kami when I will go. Ni atong timan-an pod,
nga kung mugamit tag complex sentence sama ani, pwede nato ibaylo-baylo ang duha ka clauses o position. Pwedeng mag-una sa when clause, pwede pod og mag-una ang main clause. Pero kung mag-una gani ang subordinating clause or ang when clause dinhi, unya imo siyang isuwat pareani akong gisuwat, kinahanglan na comma after sa subordinating clause. So, muna na comma after sa Sunday. Ya, kung imo nga po ning i-istorya, mumunong po tagamay after sa subordinating clause. So, para may bawaan nga na siya, comma din na kung isuwat siya. So, higda ka gamay sa comma, kadali. When I go to church on Sunday, pause naman, I will offer this money. Pero, pag naguna ang main clause, dire-diretso lang, smooth. I will offer this money when I go to church on Sunday. See, matalatag lang example. Kani singular na ang subject. So, when he goes to church on Sunday, he will offer this money. Kay present simple man ang gamitin sa subordinating clause. So, ang verb niya mo agree po sa number sa subject. Si he is singular, so singular form po sa verb mo go, goes. Yan, balihon na po nimo. He will offer this money when he goes to church on Sunday. Nakuha ra. The same structure ang atong i-follow kung mugamit ta og laing na subordinating conjunction for the future. Parehaning if. So, if he goes to church on Sunday, he will offer this money. Or he will offer this money if he goes to church on Sunday. Kunya, i-appeal lang po na ko dinhi na naikalahian ng si when o si if kung gamitin sila for the future in a subordinating clause. Kung if clause ang gamiton for the future, sabot nalay siya posibilidad, dili pa siya 100% sure. Basin lang in the sentence, basin lang dili ni tigsimba ang subject na si he. So, dili sure ang speaker kung want to begin siya sa Sunday, masimba ba siya or dili. So, kung muadto siya, basin muadto siya, so ini muadto siya, yan yung i-offer. Pero kung mugamit ta og when for the future, 100% sure si ana pagmayong kag when. So, ani nga sentence, siguro ang subject, tigsimba gid siya. So, iyang kasabot inigsimba niya, sure siyang musimba, kay tigsimba man. So, ani nga sentence, murag naghuwat na lang sila nga maabot sa Domingo, kay musimba man gid ni siya. Ngayon, simba niya, mato yang ihalad ang kwarta. Pero kaning sa if, namasin lang nga, basig musimba ni pakaon og pamahaw, musimba. So, nanaghap lang siya. Diya pa more example. She is going to the mall. Sure kay going to the mall. When she goes to the mall this afternoon, she will buy the book you need. Sure, di siya nga manto sa mall. Nagplano di siya manto sa mall. Manto siya sa mall. Sige, palitan ka niya. Nag-decide sila karon nga palit. Pero sure na daan nga muadto siya og mall. Pero sa if, hindi siya sure she might go. Basin mo to siya sa mall. So if she goes to the mall this afternoon, she will buy the book you need. Kaya basin og nihangyo ni mo to kag mall. Dito ko libro ani di sige umadto ko palitan ta ka. Nag-decide sila karon. Di po siya sure kung adto siya. Pero kanina sa madto ka sa mall, madto na ka sa mall. Ang political book sige, ngadto na ko palitan ta ka. Something like that. Unya aside sa when or if, pwede na to gamiton ani ang before for the future. So, we will give you a farewell party before you leave next week. Hindi po before you will leave. Pwede po na siya sa while. I'm going to Siargao next week. While I am in the island, I will practice surfing every day. Hindi while I will be. Now, my sister is coming back this Sunday. As soon as, pwede po siya sa as soon as she arrives, hindi sa as soon as she will arrive. Pwede po siya sa until. I will wait for you until you come back. Hindi ka mo ingon until you will come back. Pwede po siya sa after. After you wash the clothes. So, dili after you will wash.
And then you can go to your friend's house. And then kung nabantayan ninyo kaning last sentence, instead of will, ang modal nga can ang gigamit. So, pasabot ani, pwede mogamit og lain nga modals for the future sa main clause sa complex sentence for the future. Basta ang importante, wala lang joy future word, future structure sa subordinating clause. Present simple form lang yun siya. Nagets ra? I hope nagets ra. So, atong i-check kung nagets jud. Complete the sentences using the verbs in the parentheses. Use the appropriate form. I give your allowance tomorrow before you go to school. So, asa ani ang naay future word? Si give or si go? Sige, ating i-check. Si give. Dapat will give. Kay mo man ni siya ang main clause. So, ang partner ni before nga verb, present simple. Man, as is go. Kay plural man ang subject. Nga you. Next. If the weather be fine, we go to the beach tomorrow. Asa man pod ibutang ang future word. Kang be or kang go? Sige, atin check. Kang go. Kay si if, ang iyang partner, present simple. Ang main clause, mo ay mogamit og future nga word. Will go. Next. I'm going to the market. If Tina come looking for me while I be there, you please tell her to come back. Question siya. So, dapat question format po ha. Pero asa dinhi ang partner sa future word. Si come, si go, or si tell? Sige, ating i-check. Ang tell nga verb ng partner, kay mo man siya ang main clause. Mo na yung butangan nato og will. Si if, subordinating, so, present simple form comes. Na s, kay singular man si Tina nga subject. Yang isa po, duha man ni ka subordinating clause. While na si while I am there. Dili while I will be there. Kay while is a subordinating conjunction for the subordinating clause. So, ang naay future word ani, kanidyo si tell. So, nagets ra ninyo? I hope nagets na ninyo kay ending na sa atong lesson. O maon siya ang mga saktong forma kung mugamit og subordinating clause for the future. I hope na amoy na learn ani nga video. Thank you so much for learning with me. See you next time. Bye-bye.